Start na lang para ma-check ulit natin kung wala na siyang palya ulit. Okay na, walang check engine. Wala naman, no? Okay na. Pasin natin tong alternator. Okay guys, welcome back to our channel. Rescue na naman tayo. Back to our channel. Ngayon, panibagong video tayo. Ang problema itong Mazda 3 ni Sir ay palyado. Ito ay tagatansa si Sir. Napanood din yung isang vlog natin sa YouTube. Ibang case naman yun, pero almost the same sila nung concern, palyado. Pero ngayon i-scan natin kung may lumabas na trouble code, and then pag may lumabas na trouble code, tingnan natin kung saan yung system na may problema. Ngayon kung palyado, usually naman kapag palyado, ang nagiging problema dyan, ignition coil, spark plug, throttle body, or yung may mga wiring na problema. Yan. Ngayon, ito napalitan na ng spark plug, pero ganun pa rin. Then, yun, i-scan natin para malaman natin. Then, proceed tayo sa manual diagnosing. Ito, scanning tayo sa Mazda 3. Ano niya? Ngayon, nag-scan na, may lumabas na trouble code dalawa. Servo motor potential meter cool air circuit short to ground. Sun load sensor short circuit to ground. Ayun dito, mga sensor yan dito. Pero hindi naman siya related dun sa palyadong makina. Ngayon, walang lumabas sa PCM. Sa power tank control module, dapat dito may lalabas kung may problema dun sa engine. Read data stream tayo. Ngayon, ito kung itong niya, may feature ng misfiring dito sa data stream niya. Madedetect natin kung alin yung palyado. Kung ignition coil ba, anong ignition coil, 1, 2, 3, 4. Pero ito, kung wala siyang feature ng misfiring, manual diagnosing gagawin natin sa mga ignition coil. Wala dito, wala din, kasi yung iba meron. Yan dito, pakita ko sa inyo. Yan yung mga ganito. Cylinder number 1 misfire count. Yan, 2, 3, 4. Yung Mazda 3 walang ganito. Kaya hindi natin malalaman kung anong problema, kung anong silindro. Manual diagnosing gagawin natin. Yan, i-start natin. Start. Yan. Palyado ang andar.
Yan, natanggal na natin yung air cleaner niya. Yung air cleaner. Then, titignan natin tong ignition coil. Okay na, play ko na. Play din. Ignition coil. Hugutin natin isa-isa kung alin yung humamalya dito. Ayan. Ito sa piston number 1. Oh, parang wala. Sa iba, tingnan natin. Yun. Ganda ng responsive sabihin pag humina yung takbo ng makina, okay, good tong ignition coil. Na ito isa. Oh, maganda rin. Itong isa sa 4. Oh, maganda. Itong sa 1, walang response, oh. Sabihin, ito ang nagka-problema ng ignition coil. Dahil yung mga spark plug, okay naman, bago. Ngayon, saan tayo pupunta? Sa ignition coil. Ngayon, si-check natin yung ano, kung mamalya ba siya. Yan. Wala eh. Yun ang problema. Papalitan natin ng ignition coil. Ito na yung dumating na yung ignition coil natin. Yan. 1.8. Taga Las Piñas yung supplier natin. Original man siya, Pumoko yan, oh. Makita niyo Pumoko. Then yung sa Lala Move 179 nga sir, no? Delivery. Kakabit na natin 'to. Okay sir, patay na. Stop ko muna. Wala pa. Hello sir. 5 minutes. Anjay. Yan tayo. Pick. Ano pa ba? Manang sige natin. Yung pagdin. Ano kaya ba? Parang gusto niyo dito mga maliit lang. Ako maliit lang. Ito lang ang ano dito. Ako ang dami. Kaya natin. Start na lang para ma-check ulit natin kung wala na siyang palya ulit. Okay na, walang check engine. Wala naman, no? Okay na. Ignition coil nga lang.